Okay, Tropa Pips, we're back again. Kasama ko pala ngayon si Kuya Don, ang isa din sa may-ari ng Easy Gas. So ngayon, may nakita kaming isang bar sa taas ng roof deck. Wow! Ang pangalan ay Java Rooftop. Ayun! Puntaan na natin ang Java Rooftop. Let's go, let's go! Yan mga Tropa Pips ang bawal suotin pagpapapunta sa taas ng resto bar. Okay. May dormitory din pala dito sa isang building na to. Ayun. Ay. Oh, tatas pa lang ng hagdanan. Okay, Tropa Pips. Nakadating na tayo sa pinakadulo. Ayan. Okay, nandito na tayo. Yan. Pwede no, ganda oh. Kita dito sa rooftop. Thank you. Ayan. Wow, lamig. Okay dito, Tropa Pips. Kahit naghihintay kami ng pagkain, nalilibang kami manood ng TV. Ayun, si Kuya Don, tingnan mo. Ayun, no? Oh, ayan ang TV, oh. Netflix pa yan, ha? Okay, Tropa Pips. Meron din pala ditong mag-geek every Friday and Saturday, Sunday. So, siya na lang magsabi kung anong latest nun. Every Friday po sa amin, sir, is may DJ po kami dito. Tapos every Saturday and Sunday naman po, acoustic po yung tumutugtog dito po. Okay. Anong oras pala kayo nagbubukas? Nagbubukas po kami 4 PM po, tapos hanggang 12 po kami. And extension po namin is hanggang 1 AM lang po. Oh, nice. Okay, Tropa Pips. Ito na mga menu natin, mga Tropa Pips. Ayan. Ayan. So, malayo, no? Hindi niyo makita. Sige, editor. Let the menu pop out. Okay, Tropa Pips, narito na yung pagkain namin. Ayan na. Okay, Tropa Pips, ito ang order namin ay beef tenderloin tips. 325 lang yan. Next, crabs and corn, 180 pesos. Okay. Next, sizzling sisig, 270 pesos. And then, the last, hindi mawawala ang Coke. 150 pesos lang, isang pitchel na. Okay, Tropa Pips, tapos na kami kumain. Ano pa masasabi mo kayo doon sa mga pagkain? Ako number 1, ambience. 11 out of 10. Napakaganda. Pagpasok mo, hindi mo akalain may ganitong gem sa taas, sa fourth floor. Ganda, oh. 11 out of 10. 11 out of 10? Ay, ganda talaga. Hindi mo in-expect eh. Oo. And sa food naman, ako medyo na late eh. Kaya naratnan ko hindi na sizzling pero lumalabas pa rin ang sarap. 10 out of 10 ako sa food. Mabibigla kayo na meron palang jewel na ganito dito sa taas ng building na ito. And ano lang, yung parking lang siguro, no? Oo, parkingan lang, medyo mayroon. Tagaan. Itong Java Resto Bar, located sa Naga Subdivision. Sa loob yan ng Naga Sub. Ito yung link nila. Okay? O nga pala, Tropa Pips, may tira pa palang... Yes, mapapakinabangan Oo. ka yan. Alam mo kung bakit? Oh, bakit? Dun sa labas, pwede ka pang mag-beer. Tara. Maganda.
Magbe-beer naman tayo. Okay, Tropa Pips. Nandito na ang aming beer. Time to relax and unwind. Apo lang muna. Tignan nyo ang mga view. Ganda, no? Naga subdivision lang yan sa loob ng Naga Sub. Tapos ng aking vlog. Magpapa-shoutout lang tayo. Sabi ni Carlo Quite, i-shoutout to yung best friend niya, si Joseph Chavez. Nandito lang yung bahay nun malapit lang. Pero nasa Japan siya ngayon Okay, Tropa Pips, please like, share, subscribe. See you in my next vlog.